Aming tuduan amon ayo kung may ada mga parupakong marisyo nga sarayawon. Ang nabati na galing tukar ang pagigdas sayaw na atakar iringgod mapupugan marisyo nga sarayawon. Inintulo nga islang samar anong TST nga gusto mahilig din a menudo nahigaraan nga paborito ang suga dili nga tersyuhan ay atong mga tatagusyan kaupay na sayawan habinudo tersyuhan pagkadiyak na sa pagdistruta na ayaw ka na paglanarapan kaya mo kaliwat ang lahi kasayaw na akong mga bisita salitan naman na ang kwarta bisang buksan na igala na ayaw na pagkiya para ganahan ka pag itong iba alsaan ka mo ipandok ang tilil ang hawak love you ang mga butkong upaya paman ayaw na pag-inaw kaya siyaman ang atong kultura ang sayaw nga nahiaraan ka daruan na ayun maupay pagkituntukaran sa marlo. Kung naabot na ang parupatong bisan ano na okasyon asyagod na ang atong panahon damo atong na bakasyon pangutan atong mga kahilaw atin atong mga kaminaw sangit nagkakarisyon sa mga aminudo ang tradisyonan mga samagon ang sayaw na ang minudo among naging paborito bisan di kami kumadtong inig na namon inig na tanan ang sugabilin at karisyuhan basta mga samarmon ang sarayaw kaganado pagkadiyak pa sa padispurutan na ayaw ka na paglalalapan